Ako, kami yung makakasuhan sa ginagawa nyo. Kami. Hindi yung natin pinag-uusapan yung matagal. May ina sinusunod doon tayong health protocol. Illegal park na. At dito makasama, ayun, halimbawa may isa kayong mga gamit nila, i-turnover po yan sa mga barangay kung saan sila nasasakop. Kasi po, ginagamit nila yung quarantine pass nila sa hindi naman barangay nila. Gaya nung isa, si Nanay, nasa barangay central daw po yung quarantine pass niya. Pero nandito siya sa may barangay South Triangle. So, meaning, siyempre, hindi po pwede yung ganun. Sige na, doon na lang tayo sa barangay. At uulitin ko mga kasama, ito po ay para hindi sila pahirapan. Ang operation po na ito ay maiwasan yung pagkalat ng Delta virus. Kaya nga po nagkakaroon ng quarantine pass. Yung quarantine pass na po na yan,
ay ginagamit lang para passes para makabili ka ng pagkain o gamot na pangangailangan mo. Kaya po, tiniturn over po yan, hindi para kumpiskahin yung mga paninda nila. Dahil, Dara, ipaparating to sa barangay nila na lumabag sila dun sa declaration ng ITF na lockdown. Ayan, at maya-maya pag nasakay na po yan, ayan, ito-turn over po yan kung saan barangay sila. Ayan, susundan lang natin sila at tunghayan natin kung ano yung mangyayari doon. Kung kakansilin ba yung quarantine pass nila o hindi. At ito yung mga paninda ni Kuya. Ayan. Sasakay rin to. So yun, pagtapos nito mga kasama, punta tayo sa barangay para i-turn over sila at kung ano yung sasabihin sa kanila doon, eh, decision na po ng barangay yun. Dito na tayo sa may barangay kung saan sasakop yung area ni Nanay. Ayan, Barangay South Triangle mga kasama. Yun, at kino-coordinate na ni Sir Richard ay yung mga vendor dito, tine-turn over niya. Yung ano po kasi, sila nanay po kasi sa ibang barangay po sila.
sa ibang barangay. Kapag kayo kumakaya. Kasi pero ang pinagpindahan ko nila, tapos ng barangay natin. Pero nung yun sila na ano, ako kaya kaya ganito kita na pagpindahan ko sila ng ganito sa sikilo. Huwag mga pinapalis namin yung mga ano. Pinapalis na namin yung mga vendors, lalo na yung tagal dito. Tulad nyo, pag hindi tagal dito, pinapalis namin nga, pinapalis nyo. Ano sasabihin na alam niya yung ano, binigyan kayo na konsensya ni Kapitan? Pagka mo, ito siya lang. Sa hindi po siya nagtalak ko alam. Bababa namin lahat ng mga kamin kanila, lahat ng nakita namin dito sa area, then, siguro we have to turn over yung area na dapat i-maintain ang barangay. Ito yung okay. Tapos, nag-reklamo na rin yung 7-11 ko. Yung parking space ko na sa likod, pinaglagyan lahat ng mga ilegal building niya. So yun, until dapat yan matanggal na. Until tomorrow, dapat ma-clear yung area na. Kaya iba. At ayun mga kasama, ito turnover na po yung mga panipanila nila. At kinausap na rin ni Sir Richard yung pinaka-in-charge dito na kailangan yung area ay i-monitor nila dahil maraming mga vendor na alam naman natin na panahon ng ECQ ay bawal sila doon. Ayun. At natunghaya natin kung ano yung kaganapan. Yun. At ibababa na yan. Ito, mga kasama, start na nila yung pagbaba ng mga panipaninda na nakuha ron sa area kung saan inoperate. At yun mga kasama, binababa na. At doon nilalagay yung mga paninda. Kaya pansamantala, ang barangay na po ang bahala sa kanila. At i-arrange sila kung ano yung papapag-usapan. Kami yung makakasuhan sa ginagawa nyo. Kami. Hindi yung natin pinag-uusapan yung matagal. May sinusunod po tayong health protocol po ngayon. Kailangan po, sumunod po tayo dyan. Dahil kami ho, ini-implement po namin yan. Ay sir, maganda ka na po. Namuhuli ho talaga kami rito ng mga illegal vendor. Ilan na po yung nakikita namin? Sampo. Sino po kumuha? Naku, pag hindi ho tiga rito, hindi ho namin binibigyan dahil mayroon ho kami barangay ordinance po ngayon na lahat po ng hindi lihitin mong tiga South Triangle, hindi ho namin binibigyan ng permit. Pinapaalis rin po namin dito dahil iniiwasan po natin yung paglagana po ng COVID po ngayon. Ilan na po yung nahuli namin yan at pinikita po ng 5,000. Pinapadiretso na po namin sa ano, at nakahuli po yung mga obladisiplina. At ito mga kasama, ito na yung panipaninda nila. Yan na lock and wait lang tayo mga kasama. Lahat ng nakuha ron dito ito turn over. Wala pong kukunin ng
Team Escog dyan. Kung hindi, eh, i-turn over sila sa barangay kung sino yung nakakasakop sa kanila. Ayan. Gracias, güey.